Hello guys! Welcome to my channel. It's me, Jenny Fuertes 2. And ang video ko ngayon guys is about unboxing ulit. Unboxing na naman ako ulit ngayon. Dahil meron kong unexpected na gift. So, samahan niyo na ako guys sa ating pa-unboxing. So, dito na tayo guys sa ating pa-unboxing. Let's start na. Ito na yon. So, merong isang napaka-generous. Ewan ko sa kanya bakit ako yung nakita niya at bakit ako yung naisip niyang bigyan. Hindi ko alam kung anong rason niya at hindi ko din alam kung bakit ako ang isipan niya bigyan. So, nagpapasalamat talaga ako sa kanya guys. Dahil nung umakyat ako sa kanyang live stream, tapos sabi si Amis na magpumili ka ng V8 sound card para maganda daw yung lalabasan ng boses, may filter ba? So yun, sabi ko naman, wala pa akong budget. Talagang totoo yun, kasi wala pa talaga akong budget. Pero napag-isipan ko na yan, pumili ako ng ganito. Dahil gusto ko rin mag-live, na sarili kong live, na dahil gusto kong kumanta, kanta yung alam ko. So kaya naisipan ko yun. So pagkatapos sa kanyang live stream, hindi ko inasahan na nag-chat siya sa akin. Sabi niya sa akin, Manding, sabi sa akin, Manding, magkano nga pala ang V8 sound card? Sabi ko sa kanya, teka lang madam, tingnan ko muna kung magkano. So nag-scroll ako sa Lazada. So sabi ko sa kanya, ano pag gusto mo yung whole set package pa? Sabi niya, ano ba ang mas maganda? Mas maganda yung whole set package dahil nandun na lahat. So, i-screenshot ko at inano ko sa kanya, sinend ko sa kanya. Kaya yun, nag-screenshot din ako yung yung card lang talaga, hindi siya whole set card lang, 400 plus. Yung V8 sound card, I think is 1315, parang ganun. So yun, sabi niya, kasi gusto ng anak ko na mag-DJ-DJhan daw. Kasi sige, so mas mabuti yung para masaya yung anak mo, yun yung complete set na lang. So yun, start muna natin yung gunting. Start na natin yung ating unboxing. Continue ko yung pagkukwento habang nang-unbox ako. So yun guys, pero sa totoo lang talaga, in real talk, nung nag-chat siya sa akin, question siya sa akin kung magkano ang V8 sound card. In totoo talaga guys, nag-expect ako na bibigyan niya ako. Hindi naman siya ganun. Hindi siya, bihira lang siyang mag-chat sa akin, bihira lang siyang mangusta siya, pero hindi madalas. So, na-shock ako nung nag-chat siya hanggang ganun about sa V8. Bakit naman ang V8 siya, hindi siya mahilig sa V8. So, nung sinabi niya na anak niya ko, nga pala, meron pala siyang anak. So, sabi ko, ibig yung mga naisip ko na akin. Sabi ko nung, talagang nag-expect ako na ako dahil bakit sa lahat ng tao, ako yung tinanong niya. So, wala naman ako alam kung gusto niya magtanong, doon siya kay GR, bis GR meron din naman sa si Amis. Bakit ito siya sa akin nagtatanong? Sabi ko sa kanya, sabi ko sa sarili ko pala. So yun, so pagkasabi niya na para sa kanyang anak gusto daw mag-DJ-DJhan. So sige, yun yung sinabi ko, yung screenshot ko ang sa Lazada. Nung nag-promote si Madam Armida Kraus sa kanyang unan niyang pa-entry naman sa next batch ng kanyang paraffle, nakita ko yung pangalan niya doon na siya ay isa sa mga sponsor at nagbibigay siya ng V8 sound cards. Sabi ko kaya pala siya nagtanong sa akin dahil para yun sa paano niya pa-sponsor. So yun, nawala na sa isip ko. So kahapon guys, nagpunta kami sa car. Sinabi ko, nung nasa misa na kami kumakain, sinabi ko kay Sir Iti sa misa, Sir, nag-order din ako ng V8 sound card. Sabi niya, ha? Bakit nag-order ng V8? Sabi ko, ha? Bakit? Sabi ko, bakit hindi mo naman sinabi, Sir, na mayroon palang magandang microphone. Sana sinabihan mo ako para dahil nag-suggest ka naman, nagbibili ako ng V8. Sana sinabihan mo ako na itong microphone na to. Sabi ko, so, natigil sila. So, sabi ni Sir Iti, i-cancel mo yun. Kung bakit i-cancel ko yun? Pwede ka ba makancel yun? Bakit cancel ko yun? So yun, hindi talaga nila natiis guys. Sa akin lang sa mind lang ako na feeling ko i-surprise na ako, pero hindi nila ako natiis. Doon lang sa misa na kumakain kami, hindi pa kami nag-start na kumain, sinabi na talaga nila na meron akong V8 sound card na galing kay Madam Maria Aguanta Vlog. So Madam Maria Aguanta Vlog, thank you so much sa iyong pagka-generosity dahil naisip mo na ako yung bigyan mo at hindi ko talaga lubos naisip bakit ako, ano bang nagawa ko maganda sa iyo, ano ba yung mga mo, talagang hindi ko talaga lubos naisip bakit ako
sa lahat. So, thank you so much dahil alam ko naniniwala ka sa talent ko, madam, at napasaya kita sa mga kanta ko. Kaya siguro yun, yung naisip mo na bigyan mo ako ng ganito. So, maraming salamat, madam. Thank you so much talaga sa iyong pagkabuutan, sa iyong pagka-generous. Thank you, madam. At buksan na natin ito, guys. Excited na ako. At bukas, Webes ngayon, bukas is Friday. Excited na akong umakyat sa kanyang live stream at doon ako mag-shout kanta ko gamit ay natanggap sound card. Char. Ayokong umiyak dahil nandito yung mga anak ko, baka sabihin nila nabuang na po ko. Talagang gusto ko talagang umiyak gapon kay sa harap ni Sir Marsden 130 Vlogs at kay si Snorri. Pero pinigilan ko dahil naka-eyeliner ako. Dahil baka maging panda yung mukha ko. Ay, Diyos ko, hala. Ito na si... Ay! Ito na, guys! Oh my God! First, ito yung maliit. Ito yung pinakamaliit na nakita ko. Ito yung sound card. Singing live sound card. Ito siya, guys. So, buksan natin yun. Buksan natin. Grabe bag. Ang bango. Maria, aguanta! Sus, ako pa yung pangutana, madam nga. Para ako, Dennis! Ito na siya, guys. Ito na. Wow! Ay! Stalag. Okay, ano natin yan. Next! Wow! Next! Extra bass Sony na headset ba siya or headphone, hands-free stereo headphones. Ito na siya, guys, headphones. So buksan natin, ha. Wow. Parang talaga akong DJ nito. DJ, hello. Salamat, yeah. Ay, char. Hala, ay. Scholar. Madam Maria, aguanta. Ito yung next. Tingnan natin yung next. Ay. Lo. May ring light. May ring light! Ay, may ring light! Wala ko ni ring light sa picture. Madam, wala ko ni ring light sa picture, madam. Ngano na amo ko ring light? Ay, napay-handle, oh. Ay, just pa Lord mo, madam. Ambot lang yun ni mo yun. Ay, naadi siya ring light. Ay, ako kung tanawin sa picture na abay ring light. Ito ako, yung picture na binigay ko sa kanya, yung screenshot ko, wala sigurong ring light. Ewan ko, tingnan ko kung meron o wala ba. Madam, I love you so much. Oh my God, madam. Tapos, sama ni. Para sa mga naglibog ko. Sige. Ako, tingnan natin yan. No? So, ito siguro yung pag ganito niya. Ganyan. Yes. At itong ring light na ito is dito. Madam. Di man ako, di ko gustong hilak, madam, pero kailakon ko. Madam, tara na. Ngayag na kung naungan eh. Ring light. Wow! Ito, hindi ko alam kung ano to, pero titingnan natin, parang holder gap ng cellphone siguro to.
or sa ring light. Ewan ko. Basta, tingnan natin mamaya yan. Wow! Ito na yung siguro mic na siguro to. Saan mo yung pag-abli? Ito. Ayun, kiba mo abli lagi. Adara day. Buo Yay. Tadaan! Mike. Ito yung mic. Gold na gold. Parang winner sa tawag ng tanghalan, gold. Diyos ko Lord. Ano pa na pinasumpay siya? Ay! Yes! Parang nasa recording lang ito. Ay, hindi bali. Kanta ka. Madam, thank you so much, Madam Maria. Aguanta vlog. Ambot ni mo, oy. Thank you kay sa tanan, gyud. Ini siya. Sa unsa man ni siya? Ha? Kailangan pa ni Ron. Hindi ko alam kung paano gawin ito, gamitin, pero tingnan natin maya lang. Right. First time in my whole life. Meron din ito. So parang pang-lock siguro ni sa anin. Niya. So next, cord. And meron siyang holder sa mic. And ito yung pinakamalaking holder sa mic. Ito na yung sa mic siguro. Saan man yun. So ito guys, nandito na lahat ang laman na nasa package na binigay sa akin ni Madam Maria Aguanta Vlog. Thank you so much, Madam. Love you. And ito na lahat. So, i-sort out namin ito kung paano ito i-display or saan namin ilagay at paano namin ito i-connect lahat. So, see you sa live ni Madam Maria Aguanta Vlog. Kung mag-stream niya siya, book sa Biyernes. Sa Biyernes siguro yung ano niya. So, kung mag-LS siya, gamitin ko ito. Ito na yung lahat. Ito na yung lahat. Ito na yun. May paling light pa. Ano ring light? Ito ko mag-expect ano eh. So yun na guys. Maraming salamat po. Thank you so much sa pag-antabayan na ng aking pa-unboxing today. And sana ay nagustuhan nyo. At kung sino mo yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, so mag-subscribe na kayo guys. At huwag nyo kalimutan ang i-click ang notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. And don't forget to like and share this video para sa mga gustong magkaroon ng unboxing dyan na V8 sound guide. So, thank you so much guys. And thank you to Madam Maria Aguanta Vlog sa iyong generosity at sa napakabait mo talaga. Ewan ko sa'yo.
So thank you and God bless you more and more and more, Madam Maria Guantavlog. And thank you so much pala kay Sir si Amazing. Isa siya sa naging tulay na napunta sa akin ngayon, ang ibinigay sa akin ni Madam Maria Guantavlog. Siya talaga yung kinulot kulit ni Madam Maria Guantavlog para makuha ko itong surprise na galing sa kanya. So thank you so much. Bye. Bye sa inyong lahat.